Bite and Boy Select. Take your shot. Kini ang simbiyanan sa RPN Radio Philippines Network DXKS DXKS Jess 80 ang inyong Radio Ronda 5,000 watts nagsimbiya sa ikatulong andana sa UFCO Lim Building, Borromeo Street, Dakbayan sa Surigao. RPN Radio Philippines Network DXKS Jess 80 ang inyong Radio Ronda. Abli na ang kasiligan ug may taas nga kalidad sa mga alahas dinhi sa Dakbayan. Dali na, adto na ta sa C. Parinas Jewelry. Ang C. Parinas Jewelry nagbaligya sa mga alahas sama sa 18K o 21K Saudi Gold. May 18K Chinese Gold usab sila. Kaysa C. Parinas Jewelry, pwede kang magpa-customize o baka magpa-made to order. Ang C. Parinas Jewelry, jaon sab original na mga relo sama sa Casio, Michael Kors ug uban pa. Mudawat usab sila sa mga guba og i-repair na mga alahas. Dali na, adto na ta sa C. Parinas Jewelry. Makita diya sa may Dayan Borromeo, tupad sa Palma Store or atubangan sa Kanhi Public Market ning Dakbayan sa Surigao. Tiyan adto ta sa C. Parinas Jewelry. Basta barato nga mga alahas. C. Parinas Jewelry. Kini ang simbiyanan sa RPN Radio Philippines Network DXKS DXKS Jess 80 ang inyong Radio Ronda 5,000 watts nagsimbiya sa ikatulong andana sa UFCO Lim Building, Borromeo Street, Dakbayan sa Surigao. RPN Radio Philippines Network DXKS Jess 80 ang inyong Radio Ronda. Atong oras, alas 7:00. Standby sa Kisaw ng Sanggunian Panlungsod. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kining mosunod nga programa binayran ang bisan unsang pamahayag sa magsisibya iyang kagalingon o walay labot kining maong istasyon. Kisaw ng Sangguniang Panlungsod. Programa na idyo mapaminawan ang mga kalambuan, mga nahisgutan sa regular session ng Sangguniang Panlungsod uban sa pagdumala ni City Vice Mayor Alfonso Pons Casura. Kuman, jari ang programa Kisaw ng Sangguniang Panlungsod. Ay, mga Surigao noon, medyo nagdugito man ang kalangitan. Sa gihapon, bisan unoy dangatan sa panahon kumanadlawa, ang pinakaimportante na sa laing adlaw, tagdahatagan na sabkitan ang labang makagagahom. Pagpaladon sa mga tagsa nato ka mga gimbuhaton. Mga Surigao noon, maradaw na buntag di Joro. Sa nag-view sa live streaming sa telebisyon, maradaw na buntag. O sa mga karadyuhan, maradaw na buntag di Johorot. Pinagi sa atong presiding officer Sangguniang Panglungsod, kani City Mayor, kumang presiding officer Sangguniang Panglungsod, City Vice Mayor Alfonso Pons Casura. Mabati niyo mga Surigao noon ang diyagan sa panggoberno sa syudad, sa nanlabaw sa tanan, ang Kisaw ng Sanggunian Panlungsod. Standby! Mga
Surigao noon sa Wailangan, jari na nato presiding officer sangguniang panglungsod, City Vice Mayor Alfonso Pons Casura. Good morning, paring Vice Mayor Pons. Good morning. Good morning sa tanan nga nagsunod sa ato programa sa kada Sabado, kisaw sa sanggunian panglungsod. Second to the last Saturday of your broadcast. O tapos third Saturday of the month, March 15 naman. Kadaghanan din sweldo. Pero pwede pa man kuno kauntana kung ailaman kuno mag-discompare kay matod pa na sigon sa ato na ibawan, di lamang magsugilo na di man ka mulong mangampanya ka kundi di man ka magsugilon unoy mga kalambuan sa syudad. Okay naman basta kay dyan lamang ato pagtugot. Kaya yung problema. Kinta. Man, di ka mangadyo ng pagtugot. Continue nato an ato paghatag og impormasyon nga to sa katawhang Surigao nun, may tungod sa kalihukan sa sanggunian panglungsod kada semana. Kay sa ako tangutana, makapadadyon mga paghatod ng mga balita unoy kisaw ng sanggunian panglungsod. Depende lagi doon sa estasyon sa Ay, may problema sa estasyon, paring Vice Mayor. ato na dyan istoryahan internally kung ano nagaling kay basta ako ready ako na mag-continue ang ato programa. Only that base dyan yung mga prohibition dili sa mga gusto na maigo ang estasyon kamo mismo kay lagi dyan nagyapoy mo reklamo. So mahimo pa siguro likaya nato doon. Sa bagay. Pwede, wala yung problema. Sa ako. Pero di sa ka mangadyo ng permission kinta from the Comelec. Depende lagi doon sa estasyon. Depende doon sa estasyon. Kaya, dyan magdoy ila disclaimer. Sa disclaimer, base may mga problema, likaya na ka nato doon. Nevertheless, I'm always ready to be part of this program. Posible siguro na i-continue pero yan ako ajar kang kao maghatag ng informasyon or giving to me the information from your end from our end or siguro you have to consider na ang proceedings ni mo kuhaon amora na voice clip ra kan amora kay pero not necessarily na ako gud mismo amoy mo handle ng programa just like what they are doing now kay basi kinta mo lang sila namintaha man. Bueno, adisen kita mo kadto sa malaing kalambuan sa ato syudad. Unahon ta na ang kiso sa sangguniang panglungsod. Naaprubahan na ba kahapon sa special session and delinquent real property taxes to avail of the amnesty? Yes, kahapon na approve na for second reading and ato proposed ordinance na nag-grant ng tax amnesty. Now, when you talk kung ato istoryahan in tax amnesty, gipasubay ini sa isa ka balaod na napasar last year in RP Bara Taglaong Real Property Tax Assessment Law na take effect last year. So doon mga real property tax owners na delinquent makabayad ng ila real property tax. Ato tax amnesty na ang previous nivo na mga delinquencies like penalties, interest and surcharges, wayaon dyaon, tapos ang bayaran na kanimo ang basic tax. So papananglitan ang basic tax nimo 100 pesos. Tapos ang imo nakaw magbayad up to June 30, 2024 last year. No kabat na gindanan na 150 ang patong or interest lang. Talamang 200. Basic plus interest or charges. Doon, imo bayaran dyan 100 ra. Kaya doon penalties, interest, and surcharges. Na. Ma-avail ni mo within 1 year. Up to June 5 of 2026 next year. Or July, July 5 of next year. So,
July 6, 2026 next, July 5, 2026 next year. Next year. So, within 1 year, kung pananglitan dak-an kahapon ka sa imo basic tax, pananglitan, mula ang basic tax ni mo kuman 10,000. Kung tagpatungan daon, naabot ng 30,000. So, kung 10,000 ra imo basic tax, pwede sab nimo kung pananglitan na dak-an lakaw, pwede nimo daon i-installment. But within 1 year na imo pag-install. So, para lamang gud mahatagan na kahigayunan na ma-clear up ang mga delinquencies sa imo real property tax. So, amo doon himuan information dissemination magkotaglaan ko kahapon to City Treasurer na siguro magdugang na napalit ng oras sa radyo para lamang mahibawan sa mga katawhan labi na gadton mga property owners na may delinquency lagi up to June 30, 2024 na maka-avail in tax amnesty. Kaya dako karadaw ini natabang ato sa mga kinta makabayad nan ila amilyarado don taglaong amilyarado. Amilyarados kinaraan. Oo, so tag-awhag nato po man na once it will be passed next week for third and final reading, signed by the mayor and then published in a newspaper of general circulation, it immediately becomes effective. But by now, kung nakabati ka mo tapos may delinquency ka mo, pwede na ka mo makakato sa City Treasurer para musugod ka mo pag-apply kay may application manggod ini. Na kung pananglitan sa imo taglaong promissory note, di sab ka makabayad up to July 5, 2026, then ibalik ra gihapon na nimo so charges, interest and penalties. So daon kintaan isa ka butang na tahatagan gud nato nan pagtagad urgent in a way that mapasar ini kay supposedly last year pa ini mapasar pero lagi kay may mga problema sa ato nan aton higayon pa ng mga public hearing nan ini so tag-una man ani anato inin aton pag-increase nan ato market value. Market value. Anyway, taglaan na we have taken a directive to the City Treasurer that the widest and fullest dissemination sa media, sa mga tarpaulin or mga barangay officials that they would be in a position to inform real property tax owners na daon sa ila kahamok-hamok ubay-ubay pa maramaga ini kuman ana daoy mga delinquencies. So with this then gaan-gaan ra kang gud sa real property tax owners kay daon na may ato tax amnesty. Ay so. Now kintaaritaan na sa lain na diagan or kalambuan sa ato syudad with you around and Mayor Paul Dumlao. Kumusta man ano may mga kalambuan, karajawan ng pagkabot ng Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman? Umay kita mahipos ta na mga kalambuan gikan dija. Aton Huibis no abot an ato DBM Secretary. Isa ka Muslim and the first lady Muslim natag-appoint sa kabinete sa DBM. Meaning to say, kinta proud karadyo ang mga Muslim brothers nato na daoy isa ka department secretary ng kabinete ni President Marcos na sa DBM pa kay powerful man karadyo ini na ahensya sa gobyerno kay budget code and management. Pag-release ng budget sila ay mag-release, mag-prepare ng budget, sila ay mag-prepare. So, in a way na nakakanhi na natunhoy bis,
May engagement siya pati sa daton Regional Peace and Order Council dito sa Inin Gateway Hotel sa Buntag. Pero pagkahapon siyaan nag-groundbreaking ng ato Family Eco Park or Family Eco Nature Park dito sa Sitio Brazil. Na ini na pundo nagkahinan na as early as last year pa. So, National fund, local fund? National fund, gikan sa national na gobyerno, na may pundo na 10.2 million ang first phase. Kaya tako man ini na inin park na daon sa Sitio Brazil. So, ang tag-una ko man dyan, tag-tribal hall ang i-construct anay doon tribal hall. Tribal hall for sino na mga taga-tribo? Actually, taglaan lamang naman ito na tribal hall kaya ang design niya, indigenous design. Pero ang tribal hall is actually a conference room. Dako karadaw na conference room or how would you say it, na pwede dito magkakasal, birthday or basta kay kung makakadto ka mo na di man gud medyo sa pagkakuman ang mga katawhang Surigao nun siguro di pa karado kon na hibayo na daoy ato lugar din sa Surigao na dito sa pinakataas highest peak at least makimadungawan nimo nato watershed sana na ang klima dito is just like Tagaytay or even Baguio City. Amo? So, arang kagana gadot an ija view, an panoramic view, 360 degrees view na makita nimo ang Surigao. So, even an awon, and even dinagat islands kung sa islands sa nimo tan-awon. Anyway, daoy ato project nan ini natagsuportahan ng national government under the Green program. So, napunduhan ini sa local support LGSF, Local Government Support Fund, under sa opisina ng DBM, under of the opisina ng Presidente. But what is more, kinta nalipay gadud ang mga taga Sitio Brazil, ang taga not only Sitio Brazil but ang Sitio Pinaypayan, and doon dito na area pasingod sa taas kaya dito mismo sa pag-speech ng ato halang doon nga budget secretary Pangandaman lolaon siya na tag-request niya ang pag-release ng almost 23 million pesos 23 million pesos para lamang ikumpleto ang konkreto ng ato dayan gikan sa Dutton Junction pasingod sa Pinaypayan. So with probably hindi lamang kung makumpleto diyon si Jack pero nevertheless an diyon ay pundo na dili nagagikan sa kaya diyon pagkonkreto gud na ato dayan pasingod sa pinakatuktok na gadot may sa local funds saon. So kuman arang gud ka inta nalipay ang mga katawhan dito sa Sitio Brazil nga no less than the DBM secretary na naglaong na tag-aprobahan na ni Presidente Bongbong Marcos and pag-complete nandiyon na kuyang na konkreto sa dayan pasingod dito sa pataas kay an katunga gadud hinua kompleto na kompleto na gadud konkreto na gadud pasingod dito so pagabot dito sa Brasilia pa kompleto na hinua kompleto na gikan sa tunga kita sa Brazil kompleto na ang gikan diri sa pag junction ng Mati pasingod sa tunga kintanan na didon sa Pinaypayan amoy waya pa kuya mo pa so with that amount mahuman na gadud ini sanan kun jaon Eco Nature Family Park
mahuman daon, isa daon sa pinaka kinta legacy ng inin na administration na naka-put up gud na inin na naka-put up gud ng Eco Park dito sa Sitio Brazil na magamit gud daon sa tanan ng kalihukan. Kalihukan sa camping, trail run, ato mga and it becomes even a tourist attraction later on. Kaya dao may mga facilities sa phase 2 sa non-phase 3 na ibutang sab na nato gobyerno. Kuan inin parte sa alam-talaman sa tubig, potable water. Dao ila dito kay udman sila. Dao may ila. Ini na lugar siguro kung dao lagi oras nato na makabisita dito, bisitahan niyo kay ini good dili nimo ma-describe kung dili ka gud makakadto. Adyaton mga members sa ato media nakakadto naman, sige naman. They will really appreciate the beauty of the place. Kung makadtuan gud nimo. Kay gani dyaton na tagpahigayon na groundbreaking na natun Huibis bisan pa kon suga pero arang gud dito katignaw. Tungod sa huyop ng hangin. Sa hangin. Sanan makita mo nato watershed na Surigao. Naarang gud paka inin green laglawng gani ni Secretary Pangandaman na I am really impressed by this scenery that I have seen because it's all green all around. Green gud nimo makita kay ya man gud an sa pikas puro man watershed nato. So with this si Mayor Paul is really happy and all of us were also very happy that dato na tagpahigayon ng mga kalihukan instead of it having only the groundbreaking but more importantly it was also the occasion na nakakuha kita ng lain na pundo para lamang matapos doon ato pagkongkreto ng dayan sa Sitio Brazil. Now in an area paring Vice Mayor, potential ba for lamtalaman resort and hotel? Yes. Arang dako gud ang potential na ini. Kay dako man ang area. So sa briefing una lagi daw anay tribal hall. Sunod daw na dadoy mga areas na is-develop. Now later on kung daoy investor na mubutang ng kinta hotel or any resort type of accommodation dito, okay gud karadyaw kay dako man ang area. Dako man gud ang area dito na daw say kaugalingon gud na residence. In other words, ang kaganan na nin lugar kay daw residence na mismo daan. Dili pareha don iba na mga mag-open ka na i-open pa nimo. You will be inviting people to be there to guard the area. Ini daw na gud mismo mga tao, mga naghuya dito. Tugay na kay isa man ini ka sitio daw gani eskwelahan na. Dito. So, daw na kompleto na ila facilities tapos dahil water system, dahil electricity. Abot na electric dito? Yes, kompleto gani. Kompleto na gani ang basic facilities like power and water. So, ini at amo ko taghandom na kay during that time na nagkampanya sa kami in 2022, amo tagpromisa ini sa mga katawhan na once atagan kami na kay gayunan nga amoy magkupot na rinda sa ato gobyerno sa syudad, isa na mo na priority is the development of the area in Sitio Brazil. And true to tell, nahitabo gado sa kuman. So gani ang mga tao no laong gud nagpasalamat gud sa amo dito, dako gud ila pasalamat na nahimo natigayon ang mga infrastruktura na ngayon na ipahigayon din na lugar. Now, arita sa kuan, lain na kisaw ni Diyos ang guni ang panglungsod gawa sa pagbisita ng DBM Secretary.
medyo nahagit mo ko inin kuan paring Vice Mayor may tungod sa tagaan ni Jonan taglang pa authorizing the city mayor to enter into a memorandum of agreement ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na sanan Barangay Baybay Lobster Culturist Association for the distribution of HDPE fish cages 10 meters by diameter with complete accessories. O may kaso, dahil mga pa, 1,528 bags of milk-fish feeds, sanang 40,000 of pieces of milk-fish fingerlings. O may kahatag mo ng kalambuhanan ini Mayor Pons. Daw programa ng Department of Agriculture and Bureau of Fisheries Magana ini? under the Department of Agriculture na dito sa area ng Baybay magbutang ng fish caging facilities or fish cage facilities. Actually, milk fish is bangus. Bangus o milk fish So, tagtanaw nila na an traditional way of fishing good nato gihapon is doon ato pop boat ugato sa mangisda nanduyom jay lampara. These are the traditional way of fishing, di ba? Kuman natanaw ng Bureau of Fisheries in the light lagi na isa sa mga tumong ng ato national government command is pagpalambo ng ato agrikultura sa non-fishery sector. Naglaong sila na ato kuno testingan na magbutang kita ng mga fish cages dito na area. Sanan an ato i-promote inintaglaong pa na bangus. So, serte karadaw ini na excuse me, dili na fish pan, bali fish caging na. Oh, fish caging na. Gani daw na no enter into a memorandum of agreement kita ang sa ato Department of Agriculture na maka-put up na fish caging facilities dito sa Barangay Baybay. So we have to authorize the city mayor to enter into such a MOA. Kay kinhanglanon man ini, and we'll try to see kay experimental basis man ini kung how uno mo tribe an bangus dito na area. Kay waya pagod doon masugdi ang kadaan ng traditional lagi daon ato man mga isda na taglaong pa taghandom nato permi dinhi sa Surigao. Kay daong bangus lagi di man daong karado ko na mo'y himamalit din unlike in other areas, especially in Bacolod, and ilagay doon dito isda bangus naman. Bangus, Dinhi sa Surigao ya pagod maanad ang tao na mo amoy ila kung papilion ka kinta dito sa ato in market sa ato Central Public Market or DN Rakan. Ang pilion mo nga doon is not bangus. So, ini labi na kung ikatapad ng baghak. Baghak. Lapu-lapu, baghak or daw nato mga first class na mga species na isda din bagan na kung ato pagadot kita huna-hunaon bagan third class ra ini na bangus. Pero amoy ini laong Bureau of Fisheries and Aquatic Development or BFAR resources kinta na testingan ta lamang na mo tribe ini dito na area kay ini facing naman dinagat and Baybay is facing dinagat naman, di ba? Pero down doon ang pinaka rich ground ng ato mga kaisdaan kay kung makita mo gani sa gabi down doon ang mga aninipot doon mga nangisda. So kumano lang sila na how about if we will try to experiment and fish caging dito na area kaya pagadod puro raman bungsod puro bungsod ra di ba? So taglaong pa hulog ng langit gihapon na hatagan in preparation siguro gadud lamang ini kainin ato fisheries Bureau of Fisheries nagtan-aw gadud ng mga potential grounds na mariculture farm din sa Surigao City
One is in Nabago, as you probably may have known already. Dahil ato dito na arang kadako gud na area para sa pagpalambo ng fish caging. Kaya diyan man nato mariculture park didon. Pero other than that, nag-experiment na kuman ang Bureau of Fisheries na base pwede diri sa Hiccup Island. Dito sa may area ng baybay na ma-introduce in fish caging. So, daon ang pagperma, abot ang mga mga materyales, ang fingerlings, pati and feeds libre. So, we will try to see how the association, the Fishery Association of Baybay, be able to manage it and sustain it in a way na matanaw na makita gadud ang mga fishermen members nandiyan na association na kita ginansya sila sana at the same time masustain ang proyekto na fish caging dito na area. No, what about ining kuan? Lobster man di kuan sab. Ni banagan. Depende doon kung unoy gani lagi milkfish pa man doon. Daw siya naghamok dito ng mga banagan na area. Baybay sus. Daon sabli doon ang banagan area. Pero ini lagi kay ang banagan good is more on an expensive pag-care, sanan ang pagkaon. Whereas ini is bangus and libre pa ang feeds na ihatag. So, it goes without saying na ang kadaghanan good nato na mulaong ng bangus is ari diri sa milky water. Pero ini, dagat ka jud. Dagat lagi yo. May kalainan, excuse me, may kalainan paring Vice Mayor, ang sa pispan, sanan sa dagat, way baho na sa pispan sa kuan, sa dagat. Ako daw ang pero naka-testing naman kami diri sa Mariculture Park nato sa Dambago. Okay mga Dukaradaw. May problema. Pero gana ang sa dagat? Depende lagi doon kay an ato taga hatagan na importansya ng inikuman. An volume man ato marine products din sa syudad. Kay ibayo naman ang tanan sab ang City of Surigao amoy napili ng Bureau of Fisheries ng Department of Agriculture na magbutang ng regional fishing port. As we have mentioned, tuyuraan na regional fishing port din sa Pilipinas. Isa sa Zamboanga, isa sa Davao, isa sa General Santos. So, ikatuloy natin, ikaupat. Ang ikaapat na regional fishing port will be here in Surigao City. And nalipay lagi kita na kamok-hamok may nag-contest man din in Surigao Sur, Surigao del Norte. Pag pa ma-appoint si Secretary Kiko Laurel, nakabisita si Jadere. Nukadto ko dito sa Mariculture Park na Nabago, nakita ang sabnidya ang site nato dito sa likod na City Hall. So, immediately lang siya na this is really a potential pati doon sa Pasemco ganit na port site. Lang siya arang doon kadako na potential na mabutang nato dinhi an regional fishing port. True to tell again, balikon ta, na after a week or 2 weeks nan ija pagbisita tag-appoint siya ng Secretary of Agriculture. So, nila doon kalimti na promesa. Pag tingkod niya immediately tanaw niya ang budget ng FDA, Fisheries Development Authority. So no lang siya give this to Surigao City and regional fishing port kay daon na may study na once established here in the region of Caraga plus us facing ng Southern Leyte, dako ini na potential na mulambo. So, tagtrabaho naman kuman, makita man sa mga katawhan na
tagtrabaho na nato fishing port. Mm. Kung mukadto ka mo sa tumoy na Magallanes, daon nagtagsugda na gadod, dako na ang agi. And eventually, may phase 2 man daon. And then, pag ma-operate na, at least, dako gadod na impact ini sa ato ekonomiya, dinhi sa dakbayan sa Surigao. Kay lagi, daon na may ato regional fishing port na amoy ato taglaong pa-supply nan ato marine products. Not only for Surigao City, Surigao del Norte, Dinagat, but also for Southern Leyte and even part of Caraga. There is may Agusan del Sur, na way dagat, and then some other areas outside of Caraga. So ini taglaong pa nato isa ka mga proyekto way labot pa ini nan ato kuman tagsugda na sab na breeder farm dito sa barangay sa Quezon na breeder farm na ato inin nasugda na amoy say maghatag ng supply na karne sa ato dakbayan sa Surigao and part of Mindanao, of this northern part of Mindanao. Kay 4,500 good ini ka inin baboy kada quarter na i-dispose. So every year kaupat kay upat man ka quarter. So dako an potential na sab ini na ang Surigao City. In fact, an San Miguel Corporation gani nagadaw sa plano na an ato slaughterhouse dinhi sa Surigao mahimo sab nila na hub nan ilanan na pagpang di ba daw may ila Monterrey na magbaligya ng baboy. Now, daw ila area diri sa may Agusan ba ini or sa may basta kay somewhere outside of Surigao, nato dito ihawon. So, kumano lang kami na why can't we not just have also Surigao City as an area na ato nito ihawaan baboy para dako sab ang potential na ini makatabang para sa Surigao City, Siargao, and Southern Leyte. So, there are talks on this with the mayor. Si mayor na mag-explain na ini. But I have been privy to that. So, everything is going on now, right now. Sa ato pagkakuha ng mga proyekto para sa food sufficiency program ng ato gobyerno. Okay now, set aside ta na daw. Arita sa tagpreparasyon niyo, tagpreparahan niyo ng groundbreaking kuman March 21 with the groundbreaking ng ato Pacific Cement. Now, more about this development, Mayor Pons? Well, so far, amo raman gihapon on March 21 will be the groundbreaking ng ato Ready na? Ready in the sense na send na nato ang mga invitations. We are preparing the groundworks already, and by Monday mga but na siguro na advance party nila to situate na ang tanan na mga kikitag kinahanglan ma-finalize na ang mga ato area limpyo na ang dome tent ang tanan basta kay tagtinguhaan gud namo ni Mayor Paul na ini na okasyon will be an occasion to showcase the importance of taglaong pa resurrection of in ato Pacific Cement company or Pasemco operations. Ang iban god no lang man lagi na inin mo asura dugay pa tapos mo believe sila kung may asuna. Now ini lagi dili man ini dajon na silom operate. You have to remember na ang Pacific Cement
Philippines sa una, or tagbalik Manila ang Pacific Cement Company. The same name? Ini, Excuse me, Mayor Pons? The same name, Pacific Cement? dili, Pacific Cement Company, tagbalik nila kaya sa tag-utro man ini Pacific Cement Philippines man. Oo. Pasimfil. Kuman tagbalik nila ng Pasemco. Oo. Oo. Ang original. So tag-utro nila, tag-retain nila gud ang original na ngayan ng Pasemco. Mm. So by and large anato ipakita din na nag-agi lagi ini na taglaong pa rehabilitation phase and sa korte. Kay tagsirhan man ini nanton na 2014 December. So from that time on pila naman 10 years 2024 10 years ko man is 11 years. So you can expect na an mga facilities kasi doon dili Obsolete na. Dili lamang kon obsolete, guba na gud. Guba na. Agi man sa nan bagyong Odette, di ba? So an ako ipasabot is ang kahigayunan na inin mabalik ini na operation inin jaon gud na makita nato. Dani kadali ra pre. Sige. Ini kitaglaw pa. At ang kahigayunan mahibaw nato ini kuman kung uno'y isulti na nato mga kadagkuan sa San Miguel Corporation sa pagkari nila kay an program gani ya pa namo ipagawas. Kay anamo ra tagpagawas an invitation ra. But the program itself, parts of the program will be siguro given during the sa Friday na sa March 21 na. Ang pagpapilar ng programa sila o kamo gyapon? Sila. Sila na. Now, kung imo tanawon kinta, ato imaginon paring Mayor Pons. Umang kadyo na bagang tagpreparahan man kadyo ini ng taga San Miguel Corporation. So dili nimo lang langanon nila pag reopen to reoperate. Di amo gani lagi kami sab na kurat nan ini. Kay remember na atong January 24 amoy last hearing nan ato sa korte nan petition for rehabilitation. So when the court issued already the order of January 24, 2025 na nagkantar dito na an Pacific Cement Philippines through this petition has substantially complied with the payment of tanan mga utang. In fact, 100% there is only one account na tagbutang sa escrow. Pero ready naman ang San Miguel na nagbutang ng kwarta. So with that, ang laong ang korte, there is no more impediment or taglaong pa makahold na i-grant ko inin rehabilitation order. Upon which San Miguel can immediately start up with their rehabilitation plan. Nila rehabilitation plan is 3 years. So, amo lagi ng taglaong ko na down iban good di ganahan lang ini na news i-twist man dajon. May mga twist ng kuan na so pakitang gilas ra doon pa kuan. Now to make it kung amo hunahuna hindi man kung kami nagdali. Sila man. Sila. Imagine agi ka na doon na January pagka last week na or second week ng February dito na dadon. Tapos March 3 diri na sabdado na balik. So ini hunahuna na kanan doon mga negatibo na negatibo na mga huna-huna. Nadili kong pareha ng Primark na iso taga-himo sa syudad. Imo na sa impukaw daw. Dili man kay amo man kay ato. Lagi sila may mag-una-una inalagi na mula ang negatibo. You have to remember na when you entered into the contract with Primark, grabe sab niyo kahigwa o salamat to. Tapos kuman
Halos siya na manyanggi. Lagi gani, ang hitabo ko man, imbis sila may interest na muhimo nan butang na mahimo danon doon. Amo na may naglangan-langan kay dili kuno nila obligasyon. So many other reasons na dili gud namo sa madawat. Unlike here, na naghuyat raman kami. Then it came na nulong sila mag-groundbreaking na kita. Agad kami ngadto dito mag-lobby na unurakan. Sila mismo ang nag-sulti nato na sige, mag-groundbreaking na kita. Kinahanglan before March, end of March. Uno man dyan na interest, di ba? I mean, tanawon ta lamang kung sino yung mukari. Di lamang ako magsulti kung sino yung mukari. Pero, for one reason or another, everything has been set up already. And mismo ang kadagkuan sa San Miguel, amoy nagpahigayon ng preparasyon na ini. And amo is just only to support them logistics or paglimpyo, pagbutang ng mga... Basta kay jaon ra namo. The rest sa expenses ila tanan. So you could just imagine kung unoy and then they said that if possible ang ato mga stakeholders imbitaron gud tanan. So we are expecting about 400 guests na mo attend. Now kinta may nulaw kinta Mayor Ponce sa may dako na negosyante dinhi sa ato. Nulaw na dili kuno kung sa John na gastuhan na San Miguel na almost 2 billion pesos na dili dadyo nila purahon pag-reoperate kaya uno man dadyo kuno pagdali pagbawi. Amo man gani lagi doon. It's either daw ilang mga plano na ang ila tag-invest na almost 2 billion na. That's correct. That almost 2 billion na. Mabawi. Abi mo na isumpay na inina negosyante nulaw man siya na in adya kuno prediction is within 1 year i-reoperate daw ng San Miguel. Di sa siguro kung mo ija kita panagna. Makaya. Depende na kung ano himuon. Pero we will just try to see kung ano isulti nila. Dili na kinta. Ang ila mga panulti ko man March 21. But nevertheless, we are saying that we are preparing seriously and everything na to the last details and amo gud preparahan ini by Monday gani amo na amo bisan gani kuman may mga inspection kami kaya it has also to be on the basis na jaoy security arrangements kinahanglan kadto everything na sanan ako i-check ko na ang mga invitations na hatag na gud tanan list ng invited guests ay pakita na namo kan mayor sanan sino na inapadadaan, sino ipaiwaya pa. All this will have to be taken of note today. Kaya, daw kami sa amo, inin committee na nag-handle ng ini. So, daon na mga nagkomentaryo gihapon dito na negatibo, bahala na kamo sa idyo kaugalingon. Namo tubag nan daon, idyo man yung katugod na muhimo ng istorya. Pero amo sa paningkamutan na mahuman ini, matapos ini, kay isa man ini ka promisa sab namo in the same manner na nag-promise kami ni Mayor Paul sa nanini na administrasyon na kung kami lagi mo ido pilion paninguhaw namo na ma-reoperate ang Pacific Cement. Ikaduha, ma-reoperate ang Nunok Mines. And all these are bearing fruit right now. Di man doon malalis na. So dili na nato agdon ang public market na mapirsklas kita inira ka ng mga dagko na negosyo. No. The public market, the issue is still there. Lagi ba? Kita what I mean panuddanan ba sa ekonomiya? Well, of course, yes. Kaya gani ko nimo na taga nangado naman sa gani ang almond ko man renewal. Nan ato doon area na ila tagplitihan. Sa una, taga-batikos ako nandaon. And I was the mayor. Uno, pagpapliti, uno rakan, ang tanawa ko man, ato na doon almond. Kuno mo tapos ang kontrata? Anytime next week, next year, sanan ko, nga doon sila na
May mga negotiations na doon. May pero negosasyon na. ang unang gadudan mo expired sa land bank. Land bank. Natagtagaan na mo si Mayor Paul ng authority yesterday na i-renew an ila rental agreement sa land bank. Kajaon man sila sa ato government center. Now, ang land bank naglaong na imbis na lulong kami 10 years, lulong sila 5 years na kaya naghanap ko nun sila kuman na lugar. Kaya mabalhinan tungod kay lisod gud kuno an ato parking, which is really true. Alisod gud ang parking did on. And in the bank like operating for the whole province and at banking institution ng gobyerno, makalaong gud kita na lisod gud na did on. But anyway, we have authorized the city mayor yesterday to renew the lease agreement with land bank for the next 5 years. Nakintabidaan tanay ini kung ikatugot mo paring Vice Mayor Pons gumikan ini nitabo sa kanhi presidente sa Pilipinas. Being kinta ikaw i-graduate of San Bida College ngani di dun ka maabogado. May kasultin ini nitabo sa Pilipinas may tungod sa how do you look at this happening sa kan former President Duterte? Well, I may be Was biased. they right, legal, or what? Dili, I will not discuss the merits ng that own kaso. But an ako ra lamang, I have my own way of sympathizing with what had happened. Meaning, as a fellow Bedan and as a fellow lawyer, I have my own way of also stating my position on the matter. I will not talk about the merits. I will just talk about how it was done. Or on the merits. How it was done, and it was the way government now